I wish to make up in the way back then. Swinging like a super Sabi ka man, sumuro ka man eh. Tawanan mo ang iyong problema, Anjo. Tingnan natin. Mapalima ito yan. Posible na mapalima na ito. Oy, oy! Papanam, pagya pa na mata manok. Ilaban ko mga bakit. Barbaring mga bakak. Ilaban mo, upa? Upa kang kala eh. Talong ka nga talaga. Joke lang bakit. Kano na pa nakita nagsugal. Kaya mo pinustaan tapay kahit. O ata, pusta, madi nga sugal. Madi na nga bigbigatan. Joke lang. Berti na kami nandiyaw. Kahit kung may kanti manok anay, uri may salang. Nakababasi pa yata itod mo. Kutakal mo karninan ni bakit. Ang pa oy, ang may sa kilo ata oy. Ay na, nagbasi pa na yung kisuglen. Mangtod ka lati sa balen, madila nga ata. Oo, ang kakab subleng. Ka nakapanunot. Bukis ti sa bamsi ka na nga lati si Kagi suble. Padakas nga ginumidjay. Berdiyan nga ron, bakit? Langang mga awan inom na. Ay na, ibagbaga kinyam. Di ka lagawawi dito yung nakainom ka. Unay kang matun. Ay. Kasta, di kang subsublitin no, di ka nabarta ka. Swerte. Hindi ka pa yung mapartay. Sige. Hindi ka pa lang. Mga naparta ka dumak ka la. Bakit naman nag-birthday? Ayos! Harap mo natin yun. Kisti sa bana, nagbayag bang anang tiliwadyo iti manukin. Pabisin ako. Sapay, nabitin ako. Tugang ka na matatay kay. May isa lang ako ng manukin. Kumpay na idalak. Yan, gustuin niya. Karating magkama ito. Oy! Tatay ka pa hindi tayo? Uy, nagbayag ka. Babasa pa ito silang kong. Wapo ta pinagbalot mo ha. Kanina tayo. Tigarang minandyaw. Surok mo makaman ni Maria amot Madira jila tabalayaw. Maburaw. Madagbalin nga iwar ko aja, Andres. Imaritis da kamin Sa bagay Iwara mo to, nagkasar kayaw. Ano nga to ti piling na ti ikasar, Andres? Kumayat Yes, father ko naman lang to. Mabalinan. Tapos nagkahit kito rabi ko. Titan. Ano ajay paitin, Andres? Kapoy nga talaga. Ang pa talaga experience mo. Kasasabong lang ka dyan. Palo ka tago. Nice. Ay, nagets ko aja bagbagamon, Andres. Tumakder ka man Nagtanga na nagnagnan. Bak, kababay sa umapang kanyata. Awan dalak, buksi ka dari kahalong. Kahit mo, bingayin talang nga to yun. Sapatos sa ito eh. Tagay saan ta na. Kumabali na. Ano ba pinaggatang mo tita? 150. Mangtid ka 75 yun. Hadya yung pinaka-super local natin nalak. Local mo na dirupa na digberde eh. Sa bagay Pasi lang ba nagadi ko, takil paglagsakan na. Nagdaman to yung 75 mo, ang kartak. Buwa to Tataan na, titiwalak ka naman, Andres. Punay ka mutay. Ang tiwanan tayo pinagprupak. Talaga mo buo ko na lagaruda Kasta Very good, damdaman to di Bariamon. Suwapang taniman. Dati sakti kasta. Tatasikan. Nangailangan. Kaya si Dega kagkasarin. Tsaka agbuwag ti pamilyan. So dapat 4 piso mahalaga. Nice. Nanganing ka malagar to Andresen Kapag makikita ka ni Maria. Nakarkaro kan tupay yung manyak. Baka di na kan tupay palubusan nga rumor di balayaw. Di ko nam. Isublik akin ninang nano kas jay. Yeah, boy. Suwapang kalagaro doon. Lastog ka pa Kasama lang bagak ni bagat ko day. Anay nanganap ka Ano man nga padpada kanyam? Ngigana ka na sa kurang ka tayo aramid. Nakarkaro ka mo aramid ka nga aramid. Kurang ka mo ti sao. Ana, napantat to yung agrire. Dalpas to aji berjana yun. Kasi ka mo kamay, hindi kagpabak. Kiuri si kamay.
Pahinga mo na ibagam nga swapang nak kinlastog nak. Kung pa'y sumait. Kanyak lang ato yung regalo, matita nga good one. Ah, kasi nakatingin magasot ka. Nalalayin ka pa ay. Tingnan mo tataan, tad mo. Joke lang, hintakit din. Basta nakita natin. Smile like always, the ways going back when. Staying with the microphone, the way back when. Sweeting like a so way back Sabi ka man, sumuro ka man eh. Kita man eh, katakatawaan ka na eh. Hey! Katawa-tawa ako. Smile with the microphone, the way back then. Team with the microphone, the way back then. Ikaw. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Shot mo, Anjo. Nice. Happy birthday to me. Tawanan mo ang iyong problema. Nice. Paugi masain, Anjo. Amo lang bisita mo, Anjo. Sarili ka na. Happy birthday manan, Anjo Happy birthday to me. Happy birthday. Shot mo, Anjo. Urang bisita. Tawanan mo ang iyong problema, Anjo. Urang bisita man, Anjo. Katawa ka lata. Wow, sarap. Tawanan mo ang iyong problema. Happy birthday, Anjo. Dating regalo mi kanyam. Paiso ba, day? Ay, maday. Thank you. Nice. And there's more. Looks banget tuh. Sa wakas. Gumatang kati arakin pulutan. Kuna. Tanong naragrag sa happy birthday. Kuna yan. Makapatat smart ba, day? Thank you, bayaw. Ang kagar gumatang yun kan. Sige, garod. Hindi magasot ko aja, ya pintod mo. Madi ka nga imo. Dapat amom ti tumulong ti tao. Si Sabam, si 25 lang kanyam. 325 kanya. Manulang ajay. 25 ah. Nilaki ti Andresi na ya. Apay madi nga nasa tirik nam no makatultulong ka. Hindi wow. Minum ka din eh. Tara ko, sulit mo ti 315.